mga kabakal. Ako na ni, pulbuld na lang ta na dira, tarang kilid, pulbuld ta na siya. Tapos ito na siyang limpyuhan, tapos pinturahan. Tapos na pinturahan na ni, tawag na ito tiles niya. Spot pa na siya, spot pa na dira. Ito na siya full weld. Kana naka full weld na kana kanang tulo. Full weld na.
kanin diri sa gawas wala pa ni na abaw pulbul na. So nanara paghimog kuan mga kabakal, stove stand. Mga kabakal, oh. Mayroon ng ano, rubber coating. Yan. Mga rubber coating na. So babalik ka rin natin para mapinturahan din yung ano, ibabaw. Yan na mga kabakal, tapos na. Tapos na ang ano natin, stove stand. Deliver natin yan mamaya.